Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo kasi may chance po kayong manalo. Okay? At pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ina-upload natin every week. At syempre kung may surprise video tayo, updated po kayo pong makaka-receive notification na may bago tayong video. Okay mga kaibon, ngayon may simpleng pag-uusapan tayo. Simple lang pero exciting. Bakit ko sabing exciting mga kaibon? At syempre excited na rin tayo kasi ito po yung pag-uusapan natin, yung mechanics, paano makasali sa raffle at manalo sa raffle mga kaibon. Napaka-importante nito mga kaibon kasi ayoko naman na nabunot kayo tapos disqualified kayo kasi hindi kayo sumunod sa mechanics. Napakasimple lang po ang paggagawa natin sa inyo mga kaibon. Kilala nyo tayo mga kaibon. Namimigay tayo ng ibon na wala kayong binabayaran o yung pinapagawa. Napakasimple lang mga kaibon. Okay? Pero syempre mga kaibon, bago natin i-discuss yung mechanics, paano makasali, syempre mag-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Kasi dahil po sa kanila, dahil po sa inyong lahat na sumusuporta sa Ibon at Iba Pa, nagpapatuloy po tayo mag-upload ng video para sa kaalaman nyo, para updated po kayo sa mundo ng pag-iibon. At the same time, namimigay po tayo ng ibon mga kaibon. Okay? Okay mga kaibon, ngayon syempre bago tayo mag-umpisa sa napaka-interesting na topic natin, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. God bless po sa inyong lahat. At ito na, umpisa na natin yung shoutout natin. Shoutout kay Sir Dennis ng QC, nag-avail sa atin to last time ng Aqua. Ngayon, mag-avail na naman siya ng project Yellow Face o Paino. Kaya maraming salamat po Sir Dennis sa tiwala. God bless po sa iyo tsaka sa pamilya mo. Okay, Angelo Villena, shoutout din ng Kabanatuan, CPL Gusion ng Cotabato, shoutout kay Jose Caparoso, Alan Ramos, Papa Jones ng Pande, Bayona family ng Bacolod, Cruz family ng Mandaluyong, Elmer Sinidosa ng Binangon Rizal, Habi Yaya Mini Avery ng Bulacan, Albert Rojas, Juvin Mini Avery ng Naik Cavite, Parts Forever 3 ng Bacolod City, Adrian Mariano ng Kabanatuan, Noli Bautista ng Pampanga, nandyan kami next week, Lodi Vlog Rich Mill 3318, shoutout kay Anthony Minor ng QC, Z Gaps Avery, shoutout, mag-iibon ng Eastern Pangasinan, Rick Ordonio, Kevin Bilote ng Pangasinan, JC Avery ng Cavite, Jem Renz TV, Frank Aguilar ng Binangon Rizal, John Ramos ng Bukawi, Aero Aviary, Leo Lunaria, Cheryl Lapu-Lapu, Lloyd Andres Lunaria, Luis Lane Fernandez, lahat ng mag-iibon ng Kawayan Bulacan, Cap Felix Lamban, Diane Wilson Sinosin, Jerrell Avery ng Valenzuela, Mots o MOTS, Ray 1972, Bernardo Rigacho, shoutout sa inyo, KZ Mini Aviary, Patax Mini Aviary, Jerry Batalier ng Taytay Rizal, Onilongo family ng Marikina, Benidos Clothing ng Marikina, Kim Saplan, Ibunan ni Omar 26, KG Mini Avery ng Samar, Almer Lor, Randy Baribal ng Pangasinan, EBC Mini Avery, Galang Avery ng Honoy Bulacan, Gerald Santos, Jennifer Karamat, Philippines.ph, ARJ Mini Avery ng Taguig, Roderick Sordillo at Yam Yam ng Frisco, Quezon City. Maraming salamat po sa suporta nyo kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre pag-uusapan na natin yung napaka-exciting na topic natin or announcement natin ngayon mga kaibon. Excited na ba kayo? Parang hindi eh. Okay, kasi kami mga kaibon, excited na kami. Kaya yun,
Pag-uusapan na natin yung syempre mechanics, paano sumali at paano manalo mga kaibon. Napakasimple lang mga kaibon, napakasimple lang. Pero syempre unahin natin yung date o petsa kung kailan natin gaganapin yung raffle natin. Sa mga old school, lista nyo na sa kalendaryo no. Old school kalendaryo pa yung mga ibang kasabayan natin mga kaibon, kasabayan ko. Mga old school na kalendaryo pa rin gamit natin. Sa iba, sa mga millennial, syempre cellphone na i-set na nila sa cellphone nila yung date, ipapa-alarm na nila yun. Okay? Ang petsa ng paraffle natin mga kaibon is January 31. Okay, alas 8 ng gabi. Ulitin ko, January 31, alas 8 ng gabi. Magpaparapol po tayo mga kaibon. Sa YouTube natin gaganapin. Okay? Ulitin ko, sa YouTube po natin gaganapin yung parapol natin. Alright? Okay, ngayon, sa mechanics tayo. Kasi gusto kong diinan to mga kaibon. Kasi napaka-importante nito mga kaibon. Stricto tayo dito mga kaibon. Ang mechanics nito napakasimple lang kasi is dapat subscriber ng YouTube at dapat follower ng FB. Bakit napaka-importante nito mga kaibon? Kasi papasok mamaya kung ano yung paggagawa natin. Okay? At gaya ng sinasabi ko parati, napakasimple. Napakasimple lang kasi ng ipapagawa natin sa inyo. Kaya yun, dapat stricto rin tayo dito at dapat masunod din mga kaibon. Kasi unfair, hindi po patas sa iba na ginagawa nila tapos yung iba hindi nila ginawa tapos sila pa rin mananalo. Parang hindi po tama. Kaya susunod lang tayo sa rules. Kumbaga, rules are rules. Wala tayong babaguhin doon, susundin natin yon mga kaibon. Okay? Yun po yung unang gagawin natin. Follower or subscriber ni YouTube, follower ni FB. Okay, ang susunod na gagawin natin para makasali. Ito para makasali na ito mga kaibon Okay, ang gagawin lang natin mga kaibon, mag-comment. Magko-comment po tayo sa video na to. Ditong video. Hindi sa ibang video, itong video na to, dito tayo magko-comment. Anong i-comment natin mga kaibon? Napakasimple lang i-comment natin. Hashtag, yung hashtag na sign, ibon at iba pa. Okay, hashtag na sign, ibon at iba pa. Unlimited comment po yun mga kaibon. Kayo na bahala. Kung 1,000 yung comment nyo, walang problema. Hashtag ibon at iba pa. Kasabay ng comment nyo, ibig sabihin may hashtag ibon at iba pa. Tapos sa baba nun, isang comment lang yun mga kaibon dapat nakasulat ang pangalan na ginamit nyo na nag-follow sa FB page natin. Ulitin ko, ang gagawin nyo is hashtag ibon at iba pa at isulat ang pangalan na naka-follow sa FB page natin na ibon at iba pa yung FB page natin. Bakit? Bakit napaka-importanteng gagawin yun mga kaibon? Kasi dun po papasok yung mga magiging qualified na manalo. Kasi syempre ayoko naman na napili ka na tapos na-disqualified ka pa o na-disqualify ka pa kasi hindi ka sumunod sa simpleng rules natin, sa simpleng batas natin o sa simpleng agreement natin mga kaibon. Kuwari, nanalo ka, subscriber ka, di ba? Tapos nilagay mo yung pangalan mo na ito yung ginamit mo para mag-follow sa FB. Ang gagawin po kasi namin dyan is i-research agad namin sa FB kung followers ka nga. Okay? I-research agad namin, research agad yan sa FB kung followers ka nga. Once na hindi ka follower sa FB, pasensyahan po tayo mga kaibon, automatic po, disqualified po kayo. Ibig sabihin, hindi po kayo mananalo kahit kayo napili kasi napakasimple lang ng qualifiers natin. Dapat subscriber at follower. Yun lang po. Bakit po importante to mga kaibon? Bakit natin dinidiinan to? Kasi mga kaibon, napakasimple lang po gawin yan mga kaibon. Hindi po tayo katulad ng mga ibang nagpaparaffle dyan na maraming hinihingi o dinidemand sa inyo mga kaibon. Ang iba dyan, mag-share ka ng video na to sa 1,000 group.
para maka-qualify ka sa raffle, di ba? May mga ganun. Bibili ka ng produkto nila na worth 300 pesos, isang raffle ticket, isang raffle entry pala. O gagastos ka pa ng pera. O bibili ka ng ticket sa kanila, gagastos ka rin ng pera. Sa atin mga kaibon, wala kayong gagastusin kahit 5 duling. Wala kayong gagastusin kahit 5 duling. Yun lang siguro kapag nanalo kayo, ang shipping. Kasi syempre sa inyo na po yung shipping, di ba? Pero pag sumali kayo dito, wala na pong hinihingi pang iba. Yun lang po, sundin lang po natin ang rules natin. Kasali na po kayo, pasok na po kayo sa raffle, kasali na po kayo lahat mga kaibon. At ang mananalo, may mga unting itadagdag tayong ibon doon. Hindi ko na ipakita o mapapakita kasi sa availability. Kung may available doon, isasali natin doon mga kaibon sa mananalo. Okay, napakasimple lang ng gagawin mga kaibon. Ulitin ko mga kaibon para klaro po sa lahat. Kasi gusto po nating masaya kayo. Kasi sayang din naman po sumali kayo tapos hindi rin naman kayo mananalo or madi-disqualified na kayo pag nanalo kayo. Di ba? Unang-una sa lahat po mga kaibon, subscriber ni YouTube, follower ni FB. Okay, subscriber ni YouTube, follower ni FB. Pangalawang gagawin, sa video na to, magsusulat lang ng hashtag ibon at iba pa, tapos isusulat din ang username o pangalan na ginamit sa pag-follow ng FB page natin. Yun lang po mga kaibon. Ganun lang kasimple. Hindi nyo po kailangan mag-share, bumili o gumastos mga kaibon. Ganun lang po kasimple mga kaibon. Nakaraan sinabi ko, 'di ba, 2 ibon na ipamimigay natin. Nakita nyo naman siguro sa previous video natin sa mga nakasubaybay dyan na pinagpipilian lang yung 2 ibon na yun pero ngayon pamimigay natin 2 ibon mga kaibon. Okay? Tandaan lang po mga kaibon, sa video na to lang magko-comment kasi dito namin pipiliin mga kaibon. Okay? If may tanong kayo mga kaibon, message lang kayo sa FB page o dito sa YouTube. Try nating sagutin mga kaibon para maklaruan kayo. Okay? Sana po nag-enjoy kayo sa munting video natin mga kaibon. At sana po excited din po kayo kasi may magkakaroon kayo ng aqualine na ibon. Okay? Napaka-swerte nyo po mga kaibon, na napaka-bless nyo po pag kayo nanalo. Okay mga kaibon? Salamat po sa suporta. God bless po sa lahat na minamahal nyo sa buhay. God bless po sa inyo. God bless po sa lahat ng mag-ibon. See you next time po. Ibon at iba pa. Maraming salamat mga kaibon.